compressor. Mga ka-trippers, yan po yung code ng aircon problem po kami. Wala ka naman masyadong kasi. Diba? Mga ka-trippers, aircon, compressor. Pero pinalitan lang po ay relay. Yan. Aircon relay at magnetic coil. Magnet niya po. And additional freon. Molino Road, mga ka-trippers, before Solidarity Route, Adas, and Progressive Village. Ito, going to Zapote. Ito naman, going to Haliparan, Dasma. Mga ka-trippers, pag pupunta po kayo dito, kailangan lang po magpa-appointment muna. Then, kung ano po yung available schedule, saka lang po kayo magkakaroon ng appointment. Hindi po pwede yung on the spot repair agad. Kontakin nyo lang po, Master Garage Philippines. Waiting area po. At meron po silang toilet. Malinis din. Ganda. Aircon. Idea lang mga ka-trippers. Ito na po ang kanyang magnetic coil. Damage. Hindi na po siya magnetic coil. Si Baby Quezon. May sakit. Ayan po. Naka-on na po siya pagka ganyan. Gumagana na. Yung nakaraan, hindi po siya gumagana. Okay. Bali, kakarga na lang po namin, ma'am, para po lumamig. Thank you. Thank you. Okay na po yung aircon. Relay na lang po, nintay.